Sugatan ang driver at pahinante ng isang van truck matapos itong bumangga sa isang konkretong pader sa barangay Kulakling, Lupi, Camarines Sur alas 3 ng hapon kahapon, Nobyembre 12. Ayon kay Police Captain Abraham Cortez Jr., hepe ng Lupi Municipal Police Station, mula sa bayan ng Pampanga patungo sa Naga ang van truck na kargado ng frozen goods, subalit pagdating sa lugar ng insidente ay nagkaroon umano ng mechanical malfunction ang naturang sasakyan, dahilan upang mawalan dito ng kontrol ang driver at ibunggo nito ang sasakyan sa konkretong pader. Agad namang nirespondihan at dinala sa ospital ang mga sugatan. Habang nilalakbay niya yung daan along barangay Kulakling dito sa bayan ng Lupi, ano po ito, meron pong part na bago po tumating doon sa area is meron siyang pakurbada and pababang daanan. So, nung pagdating lagpas niya doon na accordingly nagkaroon ng defect yung minamaneho ng sasakyan. Intended na lang ng binangga kung saan mas safe na walang mapapagataan na tao at walang masyadong madadamage na mga property. So, tinurn na lang niya kung saan ang tingin niyang mas safe na i-turn yung truck niya. Kasi nalus siya doon sa brake ng kanyang minamanehong binigay. Aminado rin daw ang driver na bukod sa mechanical malfunction, hindi niya naipasuri ang sasakyan bago sila bumiyahe. Doon sa part niya, tayo as driver, responsibility din natin na check bago tayo aalis yung basic na mga dapat nating tingnan sa ating sasakyan. So, hindi masyadong na-monitor or na-maintain yung maintenance ng truck niya. And then that's why medyo nagkaroon ng napabayaan yung kondisyon ng truck. Kaya along the way, nagkaroon siya ng problema. Meron palang mechanical defect yung kanyang minamanehong vehicle. Muli namang nagpaalala ang otoridad sa mga nagmamaneho na siguruhing nasa tamang kondisyon ang mga sasakyan bago bumiyahe upang makaiwas sa disgrasya. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Elian Zon.